Hello mga idol, kumusta kayong lahat? For this video mga idol ay graduate si Dave sa kindergarten. At ngayon yung araw ng moving out nila. At yung mama niya mag-escort sa kanya mga idol sa kanyang paralan. Yan mga idol, papaganda na kanyang mama mga idol. Kasi graduate yung anak niya sa kinder. Dave! Giselle and Cecilia will receive the certificate of recognition. Gwen Saltate and Sakayan. Future's looking good to me. I'm ready to go. Yun, congratulations kay Dave. Pasar na sa kindergarten. Wow, salamat sa nag-sponsor sa mga crispy. Tito Dandan sa Kuigsoon. Salamat kay Dan. Walang wala kay meron. Dave, salamat kay Tito Dave. Yan, taga-ano yung pang crispy o pang coke. Salamat kaya sa padala Dan. Maniod to.